siya hanggang nag-away sa mama ko, hanggang lumala tuloy yung away, hanggang pumunta siya dito sa police station. Nag-report siya. Hinayaan ko, sabi ko mag-report ka doon kasi di mo nakatakot kasi wala naman, normal na away lang sa partner. Walang bugbugan na nangyari, sir. Walang bugbugan na nangyari. Tapos nag-report siya dito, nang pagpunta niya dito, dumating yung pulis sa bahay. Kinausap ako, sumama ako sa pulis. Ako mismo sumama. Walang daming sinasabi kasi gusto ko rin i-explain sa mga pulis. Pagdating namin dito sa police station, nag-usap kami ng partner ko. Walang isang oras, nag-okay kami sana. Sabi ng partner ko, tara uwi na tayo, antok na ako. Sabi ko, sabihin mo sa pulis na uwi na tayo. Yung pagkasabi niya sa pulis na uwi na kami, wala na, na-file na yung report niya. So wala kami magawa kasi na batas eh. So kala niya yung batas kasi pwedeng paglaruan. Eh, napasok ako sa kulungan, nagbabantay siya sa akin, 24 hours. Sabi ko, ngayon, tignan mo yung report mo. Nung nangyari, nakulong ako, nagbabantay ka sa akin, nagmamakawa ka. Nagmamakawa siya sa mga pulis na ipalabas ako, wala eh, may batas tayong sinusunod eh. Napakalit lang sana ng problema naman, sir. Away magpartner lang talaga. Wala, away partner, napakalit lang. Kumbaga, ang dapat tutukan natin na problema, hindi ito problema ko eh. Dapat problema sa addict, problema sa magnanakaw, problema sa rapist. Mga ganyang problema ba? Ito, away partner lang, napakalit lang talagang problema. Pero wala eh, vlogger tayo. Siyempre, pag vlogger tayo, konti pagkakamali, kalat talaga yan. Mali ka na sa tingin ng tao kasi abangan nila yung pagkakamali mo. Pero wala akong problema din, sir, kasi mas marami pa rin naniniwala na may naiwan pa rin na kabutihan sa katawan ko. So yun, sir, nag-away lang talaga. Okay kami sa partner ko. So wala kaming problema. Sadyang nakulong lang talaga ako dito kasi may batas na sinunod dahil kahit anong sabihin ng partner ko na urong niya, yung mga sinasabi niya, wala na, late na talaga siya. Kaya sa mga mag-partner dyan, masabi ko lang talaga sa inyo, yung experience namin ngayon na kaya nga nag-private relationship lang kami, sir eh. Na pag nag-away kayo, agad pwede pang pag-usapan, wag agad-agad na sumugod sa pulis. Kasi kung ganun mangyari, magka-okay naman pala kayo. Dahil nadala lang sa init, kontrolado ng galit, magka-okay kayo, wala na siyempre may batas, kulong kayo lang dalawang magsasakripisyo. So kawawa kayo lang talaga, kayo lang pagpipistahan ng mga tao, yun lang. Oh. So okay na kayo ngayon, Sir Aboy Tapang? Sir, nung gabi pa nag-away kami, okay na kami. So nandito lang talaga ako sa kulungan kasi may batas tayo. Yun lang talaga nagpakulong sa akin. Kami okay na kami. Di siya nagdala siya ng galit, sobrang galit niya. Nag-report siya dito, ganun, kasi galit na galit siya. Siyempre, na-take advantage niya sa utak niya na di naman ako normal na tao, may pangalan din. I-report kita, sure ako na mapapahiya ka. Ganun, pinagsisiyan din naman niya, naging siya ng sorry sa akin na nangyaring ganito. So, yun sir, naintindihan ko naman, walang problema sa akin. At sir, meron din kaming narinig na for content lang daw ang nangyari. Ano po masasabi niyo? For content? For content lang. Hindi to content. Sadang talaga, sadang hinamon talaga. Okay lang talaga ba? Di na kailangan sana mabot dito eh. So wala nangyari na. Wala na, di man ako natatakot kasi may mali din ako na nag-aaway kami, gano'n. Pero dapat sana hindi mabot sa ganito kasi away partner lang. Dapat dapat pag-usapan na lang sana. Sir, kumusta yung buhay natin na nagka-custody? No? Ilang araw, ilang gabi yan. No? Kumusta, sir? Yung buhay sa kulungan, sir, sa totoo lang, parang doon ko nahanap yung peace of mind. Napakatahimik ng kulungan. Parang ang sarap nga doon mag-stay, sir eh. Kasi ikaw ba naman dadala ng pagkain, mamasarap na pagkain, wala kang ginagawa. Di ba? Kung okay lang sana, sir, na mag-standby din na walang kaso, babalik ako dyan. Kaso hindi pwede, kailangan may kaso. So sir, anong masasabi mo sa medical certificate po na pinapakita? Yun ma'am. Dahil nga ma'am, nung nagpa-medical siya, based sa sinabi niya sa doktor kung saan banda yung mga masakit na katawan niya, ituro-turo na siya kung saan, dito. Kaya walang medical na proven na talaga na nagpaano siya, x-ray siya. May pasa. Wala sir, based lang sa niya, sinabi niya, yun yung nasabi sa medical. Sir, pakikwentuhan mo ako tungkol sa vape, sir. Yung vape. Ugat ng gulo daw. Dahil lang sa vape, sir ba, na sinabi ko sa kanya na, ba't ka pa nagbe-vape? Ba't ka nagbe-vape? Ayun, kasi ako wala kasi yung bisyo, di ako nanigarilyo, di ako nagbe-vape. Nag-iinom pag may okasyon nila lang. So, sinabihan ko siya hanggang doon napunta sa palitan ng mga maagang na salita. Hanggang lumala yung away, hanggang napunta doon sa basagan ng gamit. Siyempre, naawa ko sa mga gamit ko, nasira. Pero wala akong ginawa, natago pa ako sa kwarto Nayaan ko siya masira dyan. Kasi yung nasa utak ko, sige, babayaran ko yan sa'yo. Ganun. Pero nung paglamig ng utak ko, wala ako.
Being protective ka lang talaga, sir, dahil kaya nagalit ka may vape siya, gano'n. Oo, ganun. Oo, nagano na talaga na, wag ka na mag-vape, ganun. So, may bata. Mensahe lang, sir. Mensahe nila po sa Mensahe mga followers natin, Oo. supporters mo, sir. Sa mga supporters ko, at naintindihan naman nila yung side ko eh. Yung mga, may mga partner din na nag-aaway, naintindihan nila yan. Maliban na lang kung yung partner mo, binugbog mo talaga, binugbog mo yung partner mo, yun yung hirap intindihin kasi abusado na talaga yan. Makita mo sira-sira yung mukha ng partner mo, binugbog mo, pero yung away lang talaga na napakaliit lang. Di ano yan, di kailangan na mahabot sa ganito. Kaya sa mag-partner dyan, away lang talaga. Away lang. Oo, wag lang magbugbugan. Sir, natawa ako sa bugbugan nangyari. Sa sinabi dun nabugbugan eh. Tawa nga yung partner ko dyan eh. Kung nandito ng partner ko sir, papaanoin ko dito sa inyo. Papaharap ko sa inyo, wag na, baka ma-reveal ko pa, nasa news pa pala. Oo, sa vlog ko na lang para hati-hati earnings ba. So ano masasabi mo, sir, sa mga nagko-comment na for content lang po ito lahat? Sa mga nagsabing for content, hindi to content, ano talaga to, nangyari talaga na hindi inaasahan ba na akala niya yung ginagawa niya ng pag-report ay pwedeng bawiin na report kita. Kunwari lang takutin kita, pero hindi makatakot ang batas yan eh. So yun nangyari, wala na, napakalit lang talaga ng problema, away magpartner lang talaga. Oo, ganun lang. Sir, anong personal lesson na na-learn mo sa experience mo nito? Na-experience ko dito, hindi madali makulong. Hindi madali makulong. Kausap mo butiki. Oo. Nagtitigal kami ng butiki doon eh. Sabi ng butiki doon, walang tulugan to, lagi nagkakape. Talo, tulog muna ako. So mahirap talaga sir na makulong. So dapat iwasan na lang talaga na hindi ka makulong para walang problema. Sarap mamuhay ng nakatambay sa kubo kaysa nakatambay ka sa sa kulungan kahit maligo ka doon ko naranasan maligo nakatayo ganun lang tayo tapos CR ka ganun lang konti lang kimbot mo CR ang hirap natututplas ka nakatingin ka sa kisame kasi pag tingin mo sa ball baka masuka ka pa. Di ba? So yan yung mga experience ko na hindi magandang balikan. Okay. Pero experience lang yun, magandang experience din yun. Magandang experience din din. Maraming Salamat, matutunan. sir. Maraming salamat. Susunod, sir, pupugin mo na lang sa sarap. Pagbuko na lang